Dahil gustong gumala ng ate ko, sinamahan namin siya dito sa Kilat Falls. Dito lang din banda sa amin, sa barangay Kilat, San Gabriel, La Union. Dahil nga sa sobrang boring niya, sinamahan namin siya dito. Bali, 2 beses na tayong pumunta dito mga kabyahero, kaso nga lang natsambahan natin na umulan kagabi, kaya medyo maputik-putik yung tubig mga kabyahero. So tara guys, pasyal tayo, tara.